Magandang araw guys, matagal tayo walang video. Ito, may video ulit tayo. Troubleshooting lang ito, Toyota Vios Superman 2014 model. Ayan yung makina. Old model, kamakina nung Batman. Ano yan, single solenoid, single BBTI. Ito. Pero Superman ka. Ang problema nito ay umandar. Troubleshooting lang tayo Share ko lang. Start natin, usually apakan mo muna yung clutch nito Kung ignition on mo, wala. Ayan, apakan mo yung clutch. Dahil manual ito, paandarin natin. Ayaw mandar Ayaw mandar guys. Ngayon, bali direct to the point na tayo. Dito bali nag-check ako. Check natin kung mayroong supply ng kuryente dito sa fuel pump. Di, itondo mo. Ito, tinanggal na natin. Ito yung red, ito yung positive, tapos ito yung white, ito yung negative. Basta dyan, ito yung sa supply pump. Sandali lang On mo lang di. Tingnan natin yung test light. Kailan pag in-on mo meron? Naka-on di. Apakan mo yung clutch dyan, yung sa ilalim, sa kaliwa. Naka-on. Start mo. Start. Kasi diretso start. Wala. Sige, hapakan mo yung clutch. Ayan, nakapakan na yung clutch. Tingnan natin. Pag nirito, i-on mo muna. May ilaw. Naka-on na yan. Di off mo muna sandali. On. On na yan. O, start natin. Sige, start mo. Ayan. Kailan iilaw yan? Nakailaw. Sige, start. Ayan. Okay, tama na. Ibig sabihin, meron siyang kuryente. May binabato yung computer box na yung ECM papunta rito sa fuel pump. Ngayon, para ma-check natin na sira yung fuel pump, ngayon, direct na tayo. Diyan ka lang di. Spray natin to. Carb cleaner. Yan, carb cleaner. Spray natin to. Itong airbox nya. Pakiyaw ka dito di. Yan, COD helper natin. Kita sa YouTube yan. Ayan. Ito carb cleaner. Carb cleaner. Spray mo lang dito sa butas. Dito. Kita yung butas. Spray mo ganun Ayan. Sige, dahil na-spray na natin yan. Kala na-under yan. Sige, paandarin mo di. Huwag mo na igagas. Apakan mo na yung clutch. Sige. Oo. Sige. Start. Yun. Mandar guys. Pabayaan mo lang. Ayan mandar siya, di ba? Ayun, namatay na. It means busted.